One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 13, 14, 15. Nabulan. So, wala na itong pinaka-rapper. Lubo na eh. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 piraso, sir. So, mangyayari yan, wala na itong rapper. Hindi na siya naka-close, dapat naka-close yan dito. So, mangyayari ngayon yan, open na to. Open na yung mga pores niyan. Pag nag-erase yan, wala na, hindi na siya mag-close. Yung mga rapper tsaka open kasi ito nakalabas na. Palabas na yan. So, yung hangin yan, hindi na talaga balance. Kasi naurong na siya ng urong, namagana yun. Sa lubo na eh. Ito, wala na to. Naka-open na yan. Open na to. Mapapasok mo na yan. Kasi itong rubber ang, dapat yung rubber ang nandito yan. Para pag nag-erase ka, open to, itong rubber. Pagka-stop, magkuklose yan. Eh, ito nangyayari yan, open na, dami, yung halos lahat. So ngayon, sir, 15 piraso yung diffuser na Yan. need to replace. Yan, naka-open na yan. Ito. Dito to sa baras yung bio selector to, sir, di ba? Sa kabila, sa SBR, hindi pa nabilang. Ayan, naka-open na nga lahat yan. Yan, yan. Bugatan mo muna, sir, para makita sa... Yan, yan, tutukan mo, tingnan yan. Ito, sir, oh. Ayan, naka-open na lahat Open yan. na. So, hindi na kailangan itong ibalik. Kailangan na talaga ito siya palitan. Ito pa, dito, tutukan mo dito. Bali, Ayan o, nakita mo yung form. lumubo na sir at saka sabog na. Kita mo yung video mo. Yan. Tapos, naka-open na. Kasi nga, open na ito eh. Ayan, lahat yan. Lahat ng diffuser, sir, na 15 piraso sa bio selector, need to replace. Ayan na, naka-open na lahat yan. Ibig sabihin, itong mga diffuser na yan, flat na yan. Kasi open na siya eh. Okay? Nang i-repair or palitan. Kung mas maganda palitan kung ano. Tapos, ano pa ba ang pwede nating... Ayun lang yung guide rail, sir eh. Replace na. Kung di man pwede i-replace, pwede rin na-repair. Sa ano to? Sa Bioselector. wash pump. Bioselector. Ayan o. Lapit po. Labot. Ayan. Ayan, ano mo yung mga string. Kita yan mamaya ba? Kasi ipapakita natin yan. Ayan o. Magang-magana yung... Ayan mo na ilaw. Ha? Lapit mo na lang. Di na maabot. Ha? Di na maabot. Ako mag-iilaw. Video mo. Ilawan mo na yan. Wala na. O, tas magang-magana yung mga diffuser natin. No? So, kasi ano yan, kumbaga, nung mga time na nahihirapan na siyang mag-release ng oxygen, yan ang gagawin niya. Bubulot kasi yan. O, hindi na siya At saka to. At saka yan, sir, oh. Umangat na. Yan, umangat na. So, yan.
Halos lahat naman. Mahina. Walang magana. Ayan, tingnan mo. Video ko yan. Walang magana ng mga pa. So, Yan, tanggalan sir. tanggal na rin. Yan yung pinakamalagang yan lang na. Medyo naman natin sir. Baka natin bilang. Okay, bilano. Madilim. Hindi natin mabilang yan. Dito tayo maguna. Ito na, dito mo natin simula eh. Bukol na yan. Tapos lahat pala. Okay. Halos lahat na yan. Pala sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 pieces diffuser need to replace. Bali total SD55 total. Total. Kasama dun sa may bioselector. Tapos, ito sir, yung airline sa ASD to AQT Ayan o. need to replace. Sir, ano na siya sir, pudpud na talaga siya. May butas na. Butas na. Kailangan na siyang palitan yung airline ng ASD to AQT. Ayan sir, So kinain na siya ng kalawang. Tapos yung mga electrical naman sir ito, ganyan. Kailangan na rin tong palitan. Kasi tatamaan na siya ng tubig pag aeration. Yan. Tapos yung junction box natin nito sir, kailangan na rin ito natin ilipat papunta doon para hindi na siya maabala doon. Kasi pag nagparking siya dito, hindi mo yan mabubuksan. May nagparking na sasakyan.